Ayun guys, meron tayo ngayong mikos-mikos. Toyota Hiace. Crank pero ayo andar. Ito guys. Yan. Try natin. Yan. Talaga ginoroy-goroy lang to guys, ginoroy-goroy lang to papunta dito sa shop. Yun guys, check natin kung anong problema nito. Pag mga ganitong klaseng unit guys ay ito kailangan nyo i-check dito. Ito mga sakit ito guys, kasi sa katagalan lalo na kung lumulusong ng tubig yung sasakyan, yung mga sakit na to guys ay magkaroon ng hindi siya nagko-connect doon sa sa taas, kasi sa mga fuse box to doon sa taas. Pero dapat kasi yung sasakyan to bumabiyahe ito kung saan laging baha yung dinadaanan nito. Isa to sa check natin. Ito yan, yung wiring gallery na to. Yan, pakita ko sa inyo guys kung ano yung mga procedure na unang titirahin pag mga ganyan, kasi tumatakbo naman yung sasakyan tapos bigla na lang siyang namamatay, tapos pag start ayaw na mag start. Kadalasang sira niyan, nagkaroon lang ng lost connection ng mga wiring or mayroon pumutok na fuse, lalo na kung lumusong ng tubig yung sasakyan. So guys, buksan natin yung yung makina para kita ko sa inyo guys kung mga anong matitirahin ito. Ito guys, meron din siyang fuse box ito. Titingnan niyo diyan kung ano kung meron mga fuse na putol. Yan, isa yan sa mga titingnan nyo. Yan. Pagkatapos dito rin guys, meron din yan dito. Ito meron din dito. Yan, isisik nyo yan. Check maigi guys, kasi meron minsan hindi putol yung fuse pero nagkaroon yung yung dalawang legs ng fuse. Itong dalawa to magkaroon ng mixture. Kaya nagkaroon ng mga kunting dyan, mga dumi, nagkaroon ng disconnect dyan sa dalawang legs ng fuse. Tapos i-check nyo guys yung ito, kung mayroong continuity dyan, lalabas doon yung sa tester. Yan, tingnan nyo dyan, isa dyan. Ito guys, yung problema na to, posibleng posibleng fuse or mayroong sakit na pause muna natin guys. Titignan muna tayo kung ano sira. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano sira. Yung fuse, mayroong fuse box dun sa taas guys. Pag nilalagyan siya nilalagyan mo siya ng fuse, mayroong fuse dito doon sa taas na pumuputok diyan sa fuse box na yan. So itong sakit na to, ito yung posibleng kasi ito yung karugtong doon sa fuse box sa taas. Tingnan natin to. Yan, posibleng dito yung guys, kailangan linisan to siya ng contact cleaner. Yung guys, tapos na natin yung nilinisan. Meron siyang wire dyan meron dalang wire na nagkaroon ng nagkadikit siya, kaya yung fuse doon sa taas mapuputok. Lumusong kasi ito sa tubig, kaya titirahin natin to. Nilinisan ko na yan, niligyan ko ng tape yung dalawang wire na nagkadikit. Yan,
ibalik natin yung fuse sa taas. Yun guys, yung isang fuse ito, yan yung isang pumutok. Yan. Merong doon sa ilalim, meron siyang merong karugtong doon na sakit. Yun ang nagkaroon ng ground, kaya pumutok yan. Pumutok siya. Yung tatlong fuse ito guys, importante yan. Yung isa dyan, yan ang kadalasang problema. Nagkaroon siya ng crank, pero hindi siya nag-start. Kasi lahat ito guys, chinik ko na to. Meron naman siyang pressure, meron namang lumalabas na diesel dito. Kaya wala akong ibang tinira yung fuse box. Okay? Chave do. Contentor do bico. Chave do? Contentor do bico. Tá. Yun. Yun na guys yung problema. Yun na guys, thank you.